Itong puno na to guys, hindi nila tinanggal yan. Kasi ang klase na puno na yan ay nauulam yung kanyang bulaklak. Kahit yung talbos niyan, nauulam yan. Yan yung sa Ilocano is alokun. Ang daming snail. Kalatay nga tagurong inang. Imagine nyo guys, may sariling ganito yung tinatanggal niya yan. Grabe guys. Ito pa yung sinasabi ko sa inyo, kudit-dit. Kaso dry na siya. Kahit dry naman ito, pwede pa rin. Kaso nga lang, syempre mas maganda kung yung fresh na kukunin. Yan. Ang dami guys. Ang dami. Doon oh. Tumutubo ito sa mga kahoy-kahoy. Sabi ko, manguha kami ng talbos ng sitaw. Sabi niya, pagod na daw siya. Sabi niya na daw. Yan. Diyos ko, katakot. Oy. Nakabotas kami guys. Yan. Mangunguha lang ako ng talbos ng sitaw. Kaso, bakit ganito? Marami siyang insekto. Ganyan na kalalaki kaso marami insekto. Kung doon white yung bulaklak, dito naman purple. Gandang pagmasdan. Dami niyang dami niyang bunga guys kaso ang dami insekto. Yan, ganyan na kalalaki yung mga nyug na. Meron pa dun sa may puno na yan. Puno ng saging. Marami banda roon. Kaso, pinapabakuran nila sa akin kasi nga, pag daw, pinapastuhan daw nila ng kalabaw. E pagwas na hindi to. May dala naman tayo sa, oh, ito guys. May bukal. Look. Oh. Dito lang galing to. Yan. Dito lang galing yan. Look, grabe oh. Lakas niya. Yan. Ganito ka dito sa amin guys. Galing tayo doon, pinakaitaas. Hanggang doon sa kabila. Maliit pa yung anak ko. Sila na inang at saka amang kasi ang nag-alaga sa kanya nung nag-abroad na ako. Iniwan ko sa kanila. Itong siya yung inang na nag-alaga sa kanya nung panahon yun.
Pinakwento niya na dyan daw siya naliligo noon. Sarap kasi guys, grabe. Ito dati nung ano, kasi nagpupunta na ako dati dito, nagtatanim sila ng mais. Pupunta ako dati dito. Maliit pa tong batang ito dati. Ay, Diyos ko. Mm. Apay, nagan ano atan? Yan yung bubon niya. Ay ano? Oo. Naghimas na tagdigos dito yan. Awan animato na dito niya. Ang damot ano ka? Pati kalimato kan nga talaga. Ang kade. Grabe guys, sobrang ganda. Akin mais ang daming snail. Agurong ang tawag dito sa amin. Ha? Agalat ay nga tagurong inang. Inang. Mabuteng na. Intan ela na do lima. Abi ni inang marami dali. Intan badik kayaton. Grabe guys. Alam nyo kung mura lang ang gastusin sa pagtatanim, mayayaman ng mga tao dito. Grabe kasi ang mahal ng abono. Inang niya? Nangina abono? Oh. Guys, kung yung abono lang dito, naku, Diyos ko. Gawin na saan tama na nagtrabaho ti Bantay? Uy. Pagraan inang? Grabe, sobrang ganda. Laki pa ng mushroom pero ibang mushroom. Imagine nyo guys, may sariling ganito yung ano namin. Sa place ng anak ko. May falls pa daw. Ay, shucks. Dana nilangan. Hindi na kami makakababa dyan guys. Kasi, tara na. Ano yan? Tara na. Ne, dasabad ta na eh. Inang naluom day di sa budget. Daming ampalaya. Sino nagmais inang? Manong silver itoy? Oh. Maraming agurong. Ha? Oh, yeah. Yung mga mushrooms. Pero hindi namin naman inuulam yung mga yan. Madaming klase ng mushroom na makikita pero hindi nauulam. Yan.
Pero kang bigong ka mo. Si Kati yung kalsada, guys. Oh my God. Yan ang kasama namin. Dandanin ay ah. Lupo man ito. Sus, anak ko. May bukado pa dito. Ay. Atoy Milina, ti bakit da? Puno mulan manong giti milin. Mulan lang daw dito nilina ha. Oo. Ilang daw ito. Pateg pasagpat. Ang kuko da gumatang daw ito. Dati lang baba. Bataan, barabaw. Oo, para baw. Kuko na. Diba? Kilo na yun. Dati pay. Para baw. Kuko na. Ilan daw. Yun na nga may magmag na idi. No, pakanti tilapia na dahi. Oo, nagdadita. Pispan nagta idi. Ayun na to. Ta. Talaga nga dahil titurong na. Daming saging guys na. Kasi dito kapag nag-ano sila titibas sila. Una ay nakatantong romang gawin natin guys.
Sobrang nakakapagod guys. Grabe. Oh, may duyan pa pala. Ay, Diyos ka. Dadabato anak kada pungdul ah. Dito na tayo sa kalsada. Ay, Diyos ka. Kalsada na. Ayan. Ah, hindi pa semento. Oo. Hindi kayo magmagnay din. Hindi, dati ka bukado. Ni. Alam la. Alam tayo pambutilag pe. Violet. Nabanlugdan. Pati siyak. Adayo mo pag sa doon daan di babae na. Oo. Oo. Jai. Nah.